bake kasi hindi po tayo gagamit ngayon ng oven at lulutuin lang natin ang sangkap na meron tayo dito sa ating tahanan. Ngayon po, habang binabahagi ko ang mga sangkap na ating gagamitin, meron po tayong nakasalang na cooking pan na mayroong 3 liters ng tubig at iyon ay paglalagaan ng ating lasagna pasta. Hinaluan ko na rin ang ating tubig ng konting asin at konting mantika para hindi magdikit-dikit ang ating pasta. Ang cheese po ay para sa ating bechamel o white sauce na itatoppings natin pagkatapos nating maluto ang ating sauce. Pwede na po kahit anong cheese na meron tayo sa bahay. Una na nating nilaga ang ating lasagna pasta at huwag po natin itong i-overcook. Palalambutin lang natin ng kaunti at ihangon na natin ito. After 8 to 10 minutes, pwede na nating ihango ang ating mga pasta. Sunod na lutuin na natin ang ating sauce. Gumamit ako ng butter para dyan isa ang bawang at sibuyas. Nagkikisa na ng ating sibuyas at bawang, ilagay na natin ang ating giniling. Sunod kong nilagyan ng asin at paminta. Depende po yan sa dami na gusto nyong ilagay. Kapag naluto na ang ating giniling, pwede na nating ilagay ang ating red sauce. Hindi ko pala naisunod kanina ang ating hotdog, kaya ihahabol lang natin ngayon. Maluluto din naman ito dahil hintayin natin kumulo ang ating red sauce.
Para naman po sa ating white toppings or bechamel para sa ating lasagna, ang recipe po ay panoorin niyo po sa aking video na how to cook spaghetti. Andun po kung paano gawin ang bechamel.